Kimchi Chino! Opa. At ikaw na hindi makatulog na walang ilaw, ikaw na hindi makatulog na walang kasama. Wow! Takot sa multo pero sa maling tao, sarap na sarap. Huy! mahal. 안녕하세요. 김치노입니다. Biyernes na ba? Hindi, pero long weekend, no? Ako pa rin to, mahal. Ako to ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino at makakasama mo ko 69 tayo bago ka lumuwas ng Maynila. Bago kayo magsipunta ng probinsya, ako muna ang iyong makakasama, makakakwentuhan at matitikman. Happy Halloween in advance mga mahal kasi bukas for sure busy ka na eh. Busy ka na nga maghabol sa maling tao, puntahan at uwian yung jowa mo sa probinsya. Alam ko yan, hindi ako yung priority mo, mahal. Kaya ngayon ina-advance ko na ang aking Halloween special. Halloween special? Pero mahal no, dati naalala ko nung bata ako, takot na takot ako sa mga pinapalabas sa TV. 'Di ba? Laging sinasabi, mag-ingat-ingat ka kasi kapag gabi maraming espiritu at kaluluwa. Mag-ingat ka kasi baka meron kang maihian na nuno sa punso. O mag-ingat-ingat ka sa malaking puno kasi may kapre dyan. Wow! Yung mga ganong mga takot, no? Nung ikaw ay kabataan. Ngayon talaga nga naman nung matanda-tanda ka na, ang hinahanap mo na talaga yung mataba at malaki. Hindi, mataba at malaking mga pagkain. Mga pagkain na lang na sinusunod. Pero ngayong matanda at nagkaisip ka na hindi pala totoo yung mga yon na dapat mahal, matakot kayo sa tao, yung buhay, yung kaya kang saktan, hindi lang pisikal, pati na rin emosyonal, di ba? Totoo yan. Kasi may mga tao talaga na talagang dadaan lang sa buhay mo. 'Di ba kaya ka nga may trauma dahil sa maling tao? Sige, tonight sa ating Chinitox mahal. Ito ang mga talagang nga na mga Halloween special. Usapang pag-ibig pa rin to mula sa Chinito ng buhay mo. Ibibigay ko ang 3 uri ng tao na dapat mong katakutan. Ito Halloween special, nakakatakot. Tao na to una, mahal. Matakot ka sa taong no label enjoyer. Ito yung mga taong takot sa commitment. Ang dami niyan, ang dami ngayon yan. 'Di ba? Yung dinedate mo ngayon for sure kaya kayo walang label kasi ayaw niya ng commitment. 'Di ba? Nauna pa ang bembangan kaysa ang label. Alam ko yan, 'di ba? Kasi yung mga ganito mahal, yung mga no label enjoyer, gusto niya ng freedom pero ayaw niya nang magpasakal. Kumbaga, wala siyang jowa pero maraming ine-entertain. 'Di ba? Yung sasabihin, akin ka lang pero walang tayo Wow, ano 'yun? At saka sila yung mga gusto lang sa gitna. Kumbaga may kilig, may lambing pero walang responsibilidad. Alam ko yan. Ganyan yung ex ko dati. Buti nga naging kami pero 1 month lang naging kami. Iniwan din ako. At mahal, sa ganitong tao, yung mga no-label enjoyer na yan, kapag ikaw ay na-fall, syempre, nasama mo na sa sistema mo nag-good morning, nag-good night, wala ka talaga magagawa. Mafo-fall at mafo-fall ka, mag-care ka. Kapag na-fall ka, bigla kang iiwan. Alam ko yan. Totoo, di ba? Siguro ganyan yung setup nyo ngayon ng... na kung saan ikaw lang yung naghahabol. Di ba? Ikaw ang kawawa. Di ba? Sa tao ka matakot, hindi sa multo. At syempre, mahal, isa pa lang yan. Bakit parang tamang-tama na sa'yo? Meron pa akong 2 dito hanggang 9 PM pa si Kim Chino. Kaya mahal, wag mong ililipat ang radyo kasi sa'yo ko lang itututok to. Manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!